Mga ka-vloggers to. Grabe ang dumi. Ano? Hindi ko alam, tatanong ko sa kumpare ko kung anong ginawa niya rito. Mga ka-vloggers, welcome po sa akin channel. Sana'y magustuhan po ninyo yung video na ito. Paki-like, share, and subscribe na lang po mga ka-vloggers. Eto na naman po ang aking pinakabagong vlog. Hello mga ka-vloggers. Welcome po ulit sa aking channel, ang Ferdy's Vlog. Sa araw pong ito, share ko lang sa inyo. Meron kasi akong hindi car aircon ngayon to Naka-uniform lang po ako. Pero titingnan ko lang itong isang electric fan namin. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano mag-troubleshoot ng mga electric fan. Ang problema kasi nito, ano po siya maandar naman, hindi nga lang nagsuswing. So mga ka-vloggers, checkin natin kung anong dahilan, ba't ayaw nyo mag-swing. Papakita ko po sa inyo. Ito mga ka-vloggers, electric fan na to, isang stand fan na Hanabishi. Checkin lang muna natin. So ito mga ka-vloggers tingnan natin kung umaandar. Tingnan natin kasi electric fan to yung kumpare ko. Magbablog ako, naghanap ako ng pwede ipakita sa inyo mga ka-vloggers. Sa bahay wala na akong gagawin dito sa amin umiikot naman zero din yan. Hindi siya nagsuswing mga ka-vloggers, steady. Okay. Pero malakas siya, maganda. So unang gagawin, buksan, tanggalin itong mga to. Tanggalin nyo muna yung saksakan mga ka-vloggers Siyempre, kaya yung dati ba't may teflon na to? Lost thread? Hindi ko alam ba't nilagyan ng teflon. Hindi na. Yung lost thread to, dapat palitan. Wala na siyang thread mga ka-vloggers Tigas. Okay. Marumi na rin. Yan na. Ito, maluwag din to kanina kaya may higpit naman. Yan, mga vloggers, ganun din. Pag-iwahiwalayin. Ito mga ka-vloggers, pag-iwahiwalayin yung electric fan. Natanggal ko na yung kanyang mga kaso-kasuan, Basta. Alam ko na ang problema. Kasama na yung laman loob. Mga ka-vloggers, pinatak mo, kasama na yung puti. Ayan na, basag na. Yun na yung problema niya mga ka-vloggers. Hindi ko alam ba't ganun malalakas siguro daw mga tao doon sa kumpare ko. Grabe.
Hindi ko alam, ba't ganito kadumi? Sobrang dumi mga ka-vloggers, oh. Nakita nyo? Baka ginamit to nung sila'y nagta-tiles dun. O hahasa. Mga ka-vloggers to. Grabe ang dumi. Ano? Hindi ko alam, tatanong ko sa kumpare ko kung anong ginawa niya rito. Ito ang sira, oh. Basag na yung dito sa pinaka-gear. Papalitan lang po ito. Pero grabe mga ka-vloggers, hindi ko alam anong ginawa niya rito. Sobra. Kawawa yung electric pan. Pare ko, anong ginawa mo rito? Ito na mga ka-vloggers. Malinis na. Pero ang sira niya nandito. Ngayon ang gear. Nakita nyo. Basag na, oh. Yung gear niya. Ayan, oh. Picturean ko nga para ma-send ko sa kumpare ko. Ito po sa mga ka-vloggers, oh. Ito nyo, sira. Basag na yung loob. Ngayon, oh. Durog. I-picturean ko yun. Papakita ko sa kumpare ko. Ito, papalitan natin ng isang ganito. Yung kanya, durug-durug eh. Hindi na makikilala. Sira-sira na lahat mga ka-vloggers. Ewan ko nung ginawa ng mga andito. Ito yung takip yung kasama na ito. So sa madaling salita, ito bago na. So assembling ko na ito ha mga ka-vloggers. Tingnan natin. Itong bago. Kasi nalagyan ko rin ng oil yan eh. Okay. Ganda mga ka-vloggers. Subukan muna natin ha. May ikot-ikot na to. Ayan. Magalaw na siya mga ka-vloggers no? Para na siyang bago. Okay. Assembling ko na lang mga ka-vloggers. So ito mga ka-vloggers ha. Medyo malapit na tayo.
Etong ganito niya, lost thread. Buti nakakita ko dito. Pareho ng thread lang yan. Kasarap. Good na mga ka-vloggers ko. Ayan na. Gumagana na. Hindi lang tayo pang aircon. Pang electric fan din. So, sana kahit paano nasiyahan kayo mga ka-vloggers sa panibagong vlog na to. Basta mga ka-vloggers ha, yung mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, subscribe na po kayo at pakishare nyo na lang din po. Hanggang sa susunod po. Paalam!